Barinig kita sa mukha eh. Ahot na, ahot na. Grabe, gusto na siyang barinin ni Sir Bob sa mukha eh. So, wag na wag po ninyong gagawin yan sapagkat ito na po ang solusyon sa ating pagkaburyong sa performance ng ating computer. Adding SSD to our computer para ma-upgrade po natin ang performance ng ating computer at nang hindi na tayo mabugnot. Kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel ay samahan niyo na po ng subscribe and hit the notification bell all para updated po kayo sa mga video na i-upload ko pa rito kay YouTube. Kaya kalma lang po kayo dyan. Sasamahan ko na rin yan ng kung paano ang tamang pagbabaklas at pagkakabit ng mga pyesa sa computer gaya ng power supply, motherboard, RAM, hard disk drive, SSD at kung ano-ano pa. Kasama na rin po dyan ang tamang paglilinis ng ating computer para madali na po sa atin ang mag-preventive maintenance at kung kailangan na po ninyo mag-upgrade sa future ng inyong computer ay magagawa na po ninyo sapagkat marunong na po kayo ng basic na pagbaklas at pagkabit ng mga pyesa sa computer. So, paano? Kalma na po ba kayo? Kalma na? Kung kalmado na po kayo, ay sisimulan na po natin ang ating video at happy viewing sa ating lahat. Eto na po. Everybody should be happy. It's so nice to be happy. Happy. It's so nice to be happy. It's so nice to be happy. It's so nice to be happy. Everybody should be happy. So, yan po. Una ko pong tinanggal ang ating motherboard sa ating computer case. So, para matanggal po natin siya, kailangan po natin i-disconnect yung mga kable na nakakabit sa ating motherboard. So, ano po yun? Unahin po natin ang sa power supply po natin. So, ito po yan. Ito yung 24 pins ng ating power supply. 4 pins. Yan. At yung huli, yung SATA cable. Yan yung dinudugtong po natin sa ating storage devices. So yan, yan yung sa power supply natin. Yan. Ang susunod naman po ay yung kable ng ating pong computer case. Kung tawagan ay front panel cables. So ito po yung mga yon. Yan. Front panel cables. Tandaan po ninyo ha. Nulit ko pa. So, ang huli kong tinanggal ay yung sa ating storage cable. Ito po yan. Ang ibig sabihin po ng SATA ay Serial Advanced Technology Attachment. Yan po. So, natanggal na natin ang board. Try po natin tanggalin ang power supply. Tignan natin kung kailangan ng linisin. At kung hindi naman, ibalik din po natin agad. So ganito lang po, kasimple tatanggalin ng ating power supply. Tignan po ninyo mabuti ha. Okay, ayan, ayan siya. Tutulak niyo lang po siya papasok sa ating computer case. Banayad lang. Ayan. Tapos press, then tulak. Ganun lang po kasimple. So dito, di pa naman siya ganun karami. So ibalik lang po natin kagad. Hindi naman po kailangan linisin eh. Pinakita ko lang po sa inyo kung paano tanggalin. Ngayon, papakita ko naman po kung paano ibabalik. So, ibabalik na siya dyan sa kalsa nyo na yan. Ito yun. Yan po, para hindi siya bumagsak. So, press lang po ulit. Pero ngayon, pahatak. Yan. Ito natin. Press, pull. Okay? Tapos, push po natin siya. Palabas naman po ng ating computer case para tumama siya dito sa pangharang. Yan. Okay na po. So, kaya highlight ko lang po yung mga pinagtornilyohan ng ating motherboard. Yan. Para po may idea kayo kung paano natin ibabalik yung motherboard
sa ating computer case. So ito po yung mga yan. Yan. I-pause nyo lang po para hindi ko na mapicturean. Ito siya. Yan. Nakikita nyo po. So bali 1, 2, 3, and 4. So yun lang po. Yun lang po yung pagtutumilyo ng ating motherboard. So skip ko po muna yung pagtutumilyo ng ating power supply. Then magpo-focus po tayo sa ating motherboard. Okay? Skip po muna natin. So ito na po ang ating motherboard. Ayan. Okay? So dito po sa ating motherboard, una natin babaklasin ang ating RAM memory o RAM stick. So sa iba pong motherboard, ang slot para po sa ating RAM madalas double clip. Pero dito po sa ating motherboard na ginagawa po natin, single clip lang po yan. So dito nasa bandang kaliwa siya. Ayan. Tutulak lang po natin pababa. Yan. Tapos, para matanggal po natin ang ating RAM, kunin lang po natin siya dito, hatakin, pataas. Then, alali lang ha. So, yan. Tanggal na po natin ang ating RAM. Kaya po namang una natin tinanggal, para pag magbabakas na po tayo ng fan, hindi po tatama ng fan natin yung RAM. So, ilalagay po natin, o ipapatong po natin itong RAM sa malinis na papel. O, yan. Kasi dalawang RAM yan eh. Pinakita ko lang sa inyo kung paano baklasin yung RAM. So yan, kabilang po natin siya. So dito po sa ating fan, ang una po ninyong gagawin para mabaklas siya, ito, hatakin niyo lang, hatakin o bubunutin niyo lang po siya dito. Nakikita niyo yan? Yan. Hatakin niyo lang po yan. 4 pins yan. Tapos, ito na, yung arrow na nakikita ninyo, diyan nyo ipipihit ang ating heatsink push pin para maiangat natin. So dito naiangat ko na lahat yan. In-skip ko na. Yan. Tapos ito na. Dahan-dahan natin siyang hugutin pataas. Yan. Tanggal na po ang ating fan. So ganyan lang po kadali ang magtanggal ng fan. Kung mapapansin po ninyo, hindi pa naman po ganun karumi ang ating motherboard. So hindi po natin kailangang linisin pa. At kung sakaling kailangan pong linisin, ang ginagamit ko po ay used toothbrush. Bakit po? Para maiwasan po natin ang kahit na anong static. Kasi ang vacuum at blower ay nagkukos ng malakas na static. At kung bago naman ang inyong paintbrush, meron pa rin siya mga particles na magkukos ng static. Kaya used toothbrush ang ginagamit ko po. Pero dito, malinis pa naman po siya. So, hindi po natin siya kailangang linisin. Itabi ko lang po yung motherboard. Papakita ko lang po sa inyo kung paano maglinis ng ating RAM. So, paano maglinis ng RAM? Ganito po. Yung iba, ang ginagamit is pambura ng lapis. Pero ako po, kapiraso lang po ng malinis na papel. Ito po siya. Yan. Malinis po. So ano pong gagawin natin dyan sa malinis na papel na yan? Yan po yung gagamitin natin pang linis ng ating RAM. So ito po yung ating RAM. Yan. Ang lilinisin po natin dyan, itong gold plated na to. Nakikita nyo po yan? Yan. So, ang gagawin po natin, yan, yung papel natin. Kita po ninyo, yan, ganyan. Yan siya. Then, banayad na, punos lang po. Magkabilaan po yan ha, you know. Banayad lang po, banayad. Okay lang pong hawakan nyo yung RAM dito. Pero huwag nyo po siyang hahawakan dito sa gold plated na to. Papel lang po ang pwedeng tumama o matouch dyan sa ating gold plated sa RAM. So yan. Okay.
Yung isa naman po. So, kagaya lang po na kanina, pwede nyo pong hawakan dito yung RAM, pero wag po dito sa gold plated. Papel lang po dapat ang tatama dyan. At dapat banayan lang. Banayan whiskey. So, yan po. Yan. Mabilis na ang ating RAM. So, sayang, hindi nyo nakikita yata, no? Try natin. Nakikita nyo. Masyadong maliwanag. Itong papel natin, nakuha nyo yung dumi ng ating RAM. So, tapos na po tayo maglinis ng ating RAM. Ibabalik naman po natin ang ating fan sa ating pong motherboard. So, yan. So, yung fan po natin, kanina, kung papunta sa direksyon ng araw ng ating pong heatsink pushpin, ngayon po ay pabaliktad naman. Yan. Baliktad. Kasi, ibabalik na natin siya. Yan po. So, naibaliktad na po natin lahat. Okay? O ito, Sir Dennis ha. Ito po yung nire-request nyo para magtanggal ng fan at magbalik ng fan. Ito na, pinapakita ko na po. Una nating ikakabit, ito. Itong kable ng ating fan. Dito po siya kinakabit. Ayan o, nakikita nyo? Yan lang o. Manayad lang. So yan, naibaw na natin. Tapos itutok po ninyo sa butas yung pong mga heatsink pushpin natin. Ayan o. So naitutok ko na siya. Yan. Again sa araw na. Tutulak lang po natin siya. Yan. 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 Ibalik na po natin ang ating fan sa ating motherboard. So, ginamit ko pong patungan ay karton kasi wala siyang conduction gaya sa metal. At isa pa, malambot siya, hindi katulad ng mesa tigas. Ayoko po kasing masira yung hinang po ng ating board sa likod. So, tapos na po natin gawin yan. Ang susunod po natin ay magbalik ng ating motherboard sa ating computer case. So, skip ko lang po muna yung itong part na to kasi ilalagay natin yung ating computer case. Okay? So, ngayon po, ibabalik na natin ang ating motherboard sa ating computer case. So, una ko pong gagawin ay ibabalik po natin yung mga front panel cables. So, dyan po, makikita nyo may mga tagging naman. Ayan. May nakalagay HDD LED reset. Yan. So, ito, unahin po natin yung positive and negative. So, ito po yun. Positive at negative. Yan, nakikita nyo? Positive at negative. So, dito natin siya ilalagay sa harapan. Normally, ang nauna is positive. Followed sa tabi lang yung negative. Yan. Nakakabit na po ang positive at negative. Sa likod po niyan na nakasulat HDD LED. So, ito yun. Ito nyo ba? Yan. HDD LED. Okay. Tapos, sa harap po niyan, katabi lang po ng positive and negative ay yung ating power switch. Yan, nakakabit na. Tapos, ang susunod pa natin kakabit ay yung reset switch. Kita nyo ba? Yan. Sa likod ng ating power switch. O yan. Nakompleto na po natin yung ating
front panel. Ay, di pa. Meron pa. So, ang susunod po natin ay yung sa USB at speaker. So, yan. Dito, nakita nyo ba? So, yan. Okay. So, babagayin niya lang naman siya. Ito yung sa audio, yan o. Kung saan yung bungi niya. So, ito. Yan yung sa audio. Kita nyo? Audio. Yan. Tapos, USB. Lang. So, ito yung USB. So, yan. Naibalik na po natin ang ating front panel cables. So, try po naman natin ibalik yung ating RAM. So yan, nakikita nyo. Tanggalin. Luwangan natin yung clip. So, yan. Kitang-kita. Okay. So yan. Ito po yung ating RAM. Yan. Ito nyo. Kakabit natin siya dito. Kailangan sakto po yung bungi niya dito sa nakakalsa na to. Okay? Nakakabit na po yung isang RAM. Isa pa. Yan. Nakakabit na po ang ating RAM. So ngayon po ay ituturnirin na lang po natin ang ating motherboard sa ating computer case. Skip ko lang po muna. So ngayon po ay papakita ko po sa inyo kung paano magkabit ng mga SATA cable sa ating storage. So tingnan nyo lang po itong L-shape. Yan yung L-shape. Yan, nakikita nyo na. So, ganito na natin siya papasok. Dito kasi tala. Yan. Tapos, ganda din itong isa. L-shape din. Ayun o. Ayan po. Yan. Ganun po magkabit ng SATA cable sa ating storage. So, gagawin po natin siya dito po sa hard disk drive na nakakabit po sa ating computer case. Ito po yung SSD nakabit ka na po. I-skip ko na po yung sa SSD. Kaya natin yung mahaba. Kasi medyo mahirap i-kabit. Yan. Yan po. Nakakabit na ang ating SATA cable sa ating storage. So, next po natin, kakabit po natin ang 24 pins ng ating power supply sa ating motherboard. Ito po siya. So, ito, yung pang clip, itong 24 pins, dito po siya itatapat, dyan sa buko na yan. Yan, nakikita nyo. Yan. Dyan iipit yan. So, ipit natin. Dapat maipit. Ipit na. So, ayan. Tapos, susunod po natin ay ang ating 4 pins. Yan. Nandun din po yung mating yan. So, yan. Okay na. Tapos
Tapos na nating ibalik ang ating motherboard sa ating computer case. At nailagay pa ho natin yung ating SSD with HDD. So, subukan na po natin siya i-power on self-test o pause kung tawagin. Okay na. Sa mga gusto pong matuto kung paano po magkabit ng processor sa ating computer, ay ganito lang po siya kadali. Hahawakan nyo po ang inyong processor dito po sa gilid lang ha. Huwag nyo pong hahawakan sa likod, delikado po yon. Tapos kung mapapansin nyo, may triangle dyan. Oh. Ayun, oh, nakikita nyo po yung triangle. Ayun, oh, nasa bandang, turo ko siya. Yan, oh, yung triangle. Kita nyo? Yun yung triangle. Hahanapin natin siya dito sa board natin. So, ayun. Kita po ninyo yung triangle. Ayun siya. So, ikakabit lang po natin siya dyan. Huwag po kayong gagamit ng puwersa, ha? Hindi nyo po ipupush yan. Yun lang. Mahal yan. Processor yan. So, balik na po natin siya. So, ganun lang. Diba? Ang dali. Ang dali magkabit ng processor. Yun lang po yun. So, okay na okay po. Ayos! So, successful po ang ginawa nating upgrade ng ating computer. So, para matesting po natin, buksan po natin. Ayan, ang bilis oh. Ito po yung SSD na dinagdag po natin sa ating computer. Siya po ang nagdadala ng operating system at ng lahat ng software na naka-install po dito sa ating computer. Habang yung existing na HDD ay nakafocus na lang sa pag-store ng mga files at data. Ito po, flash drive ko, sinalpak ko lang po siya para matesting po natin yung front panel. So gumagana naman po siya, at kung naririnig po ninyo ng boses ko, isa lang po ang ibig sabihin yan, gumagana po yung front panel audio, yung microphone port. So ganun lang po kadali ang magbaklas at magkabit ng piyesa sa ating pong computer. At ganun po kasaya ang mag-upgrade ng ating pong computer. At nagpapa-shoutout lang po si Sir Louie Pigaw, ang aking kaibigan. Then Sir Dennis, yung pong nire-request po ninyo na magbuo ng computer, yan, nagawa ko na po. Hindi nga lang po katulad ng sa iba nga siguro na lahat, no, pinapakita. Pero halos pinakita ko rin naman lahat dito. So yun na, Sir Dennis, napakita ko kung paano magbaklas at magkabit ng ating fan. Isa pa po pala sa gusto kong idagdag, kung tayo po ay magbubukas o magpa-power on ng ating computer, iwasan po natin na nakalabas siya sa kaha. Kasi po, delikado po yan. Kapag yan pong board ninyo ay tinamaan ng any foreign object, lalo na po at metal, masusunog po yan o madadamage po yung ating motherboard. Kaya iwasan po ninyo yun. Kung may nakikita man po kayo sa YouTube na gumagawa niyan, yun po ay sobrang gagaling na po siguro. Pero sa akin, hindi ko po itinuturo sa inyo kung paano maging magaling. Ang tinuturo ko lang po sa inyo kung paano gawin yung ganong paraan na pagbabaklas at pagkakabit ng computer sa maingat na paraan. Kung mapapansin po ninyo, inuna ko muna yung motherboard bago yung ibang piyesa ng ating computer case. Kasi po, kapag motherboard na yun na ibaklas natin, hindi na po tayo kakabahan na baka tamaan po yung ating motherboard. So, ganun lang po. Ang gusto ko pong mangyari ay matuto kayo kung paano mag-ingat. Kuha po ninyo. Kasi ang taong maingat, mas mainam sa taong magaling. Yan po kasi ako, maingat. Hindi po ako magaling. Okay po? So, yun po ang sineshare ko po sa inyo. Tapos, kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel, please subscribe, hit notification bell all para updated po kayo sa mga videos na gagawin ko pa rito kay YouTube. At gusto ko lamang po sanang batiin
ng belated happy birthday ang aking nanay na si Imelda Campos at ang aking pong kapatid na si Linmel Campos. Nagdaos po sila ng kanilang kaarawan noong November 20 at 21 ng taong pong ito, 2020. Ang nanay ko po noong 21 at yung kapatid ko naman po ay noong 20. So, sa mga hindi pa po marunong mag-subscribe and hit notification bell all, ay ganito lang po ang gagawin ninyo. Panoorin po ninyo. Salamat po ng marami. Yan po, hit nyo lang yung subscribe button. Then ito po ang susunod ninyong gagawin. Tapos, click nyo po itong bell icon. At pagkatapos po nyan, ay ito naman po. Last, click all para updated po kayo sa mga videos na gagawin ko po dito kay YouTube. Sana po ay samahan nyo na rin po ng like at i-share na rin po para marami pa pong makinabang sa ating channel. Yun lang po, maraming salamat. Kita-kits, see ya!